Synergy proudly brings you your Rise Up Stronger NCAA Season 96. Welcome to another exciting week dito sa inyong #1 sports tambayan. You guys are watching Rise Up Stronger NCAA Season 96. I'm Javier. And I'm Sophia, Senoron. Keep it here mga kapuso dahil hahatid namin muli ang exclusive coverage ng NCAA Season 96 Virtual Chess Tournament Seniors Elimination Round. Pero bago yan, alam nyo, matapos yung successful search for Miss NCAA Season 96 last week, hahanapin naman natin ngayong linggo si Mr. NCAA. Yes! Excited ako kasi turn ko naman para kiligin as we search for that NCAA alumnus who embodies all the good qualities na hinahanap natin sa isang lalaki. Sige, isa-isayin mo nga yan, Sophia. Enumerate nyo, ano ba yung mga qualities na yan? Mga qualities, syempre dapat confident, career-oriented, compassionate, close sa family, and hindi masakit sa mata. Alam mo yon? Tapos, in other words, somebody like Martin. Wow! Ako ba yun? Medyo. Medyo. Pero So, no? mas itong Martin na guest judge natin today. Okay. Sige, agree naman ako dyan. Okay, di ba? Hands down. Agree tayo dyan, Sophia. Kahit dininay mo ako doon. Pero he is one of the best actors of his generation at excited na tayong lahat sa transformation niya bilang Prince Zardos ng Voltes 5 Legacy. Mga kapuso, let's all welcome to the show, Mr. Martin Del Rosario! Pogi Hi, ah. guys. Marks, great to have you Hello, here. ganyan din ba? Ganyan na, Ganyan fist-fist ba? na. Fist-fist lang. Makayo. Martin. Oh. Martin, and I also heard you guys are from the same school as Yes. well. Yes, Same from the course, same course. pa. Oh. Wow, mga Diba? Martin talaga matatalino. Diba? Hindi na... Matatalino. Kayo na lang mag-describe para Bright sa and amin. talented. So, I guess yung mga Martin may something in common. Leading man material and Mr. NCAA material, di ba? Si Martin D yan, yun yung nagde-describe talaga sa kanya, di ba, Marts? Nako. Ay! Hirap. Pero Pero kamusta mga ka? Martin, no? Yun, iba talaga. Pero kamusta ka, Marts? Okay naman. Very excited to meet the contestants para i-judge sila. Ayun. And happy to be here. Thank you, guys. Yes, magkasama ulit tayo sa isang male pageant. Ayun. Kasi dati wow. we actually judged Mr. World Philippines, tapos kinakopya ko yung balot ni Martin kasi natatakot ako titigan yung mga lalaki. Bata ko pa kasi noon. Ba't ka nag-judge nun? Fresh. Okay, tuwa sa Ginawa kanya. ko. Ang labo kasi ng mata ko. Sabi ko, kawawa ng mga contestants. Kasi nakaganyan ako. Pero ngayon naka-LASIK na. Kaya madjudge ko nung sa mga Mag-judge contestants. na ng maayos. Malinaw na ngayon. Malinaw na ngayon. Oh, sige nga, Marts, ano ba hinahanap mo ngayon sa mga contestants natin para mag-represent ang Mr. NCAA? Siguro ang important kasi yung confidence ng contestant. So, ayun. Yun yung una kong titingnan. Kung confident. Yun, alam ko excited na to si Martin na piliin o mag-judge ito sa ating Mr. NCAA, our first day today, by the way. Yung winner ngayon, babalik sa ating semifinal round sa darating na Sabado. Oh. Yes, excited na rin ang ating mga kapuso, lalo na ang mga supporter ng Emilio Aguinaldo College and Lyceum of the Philippines University dahil pambato nila ang maghaharap today. Let's meet our first candidate. He was crowned Mr. Emilio Aguinaldo College 2019. He loves to cook, work out, and sing. Please welcome our first candidate, 22-year-old Drex Anthony Laxon. Yan. Welcome to Rise Up Stronger, Drex. How are you? I'm doing good. Doing good? Yeah. Medyo kinakabahan ka ba? Medyo. Do you do this a lot? Yung mga pageants, presentations? Once lang eh. Last 2019. Tapos nanalo ka. Oh. Taray mo naman. That was your first time? Yeah, that was my first time. Oh! Sige, kwento mo naman yan. Ano yung sinalihan niya, Sophia? Mr. Ayak, Emilio Aguinaldo College. Wow! O sige, kwento mo yung experience. Kasi it was your first time, tapos nanalo ka agad-agad. Paano yun? Galing. Wala. Sobrang amazing lang yung experience. Couldn't win it without my team doon talaga. Sobrang na-appreciate ko yung team ko noon. Yun lang.
Pero sobrang athletic din Yung build niya, ni Drex, kaya ah. kanyang bugbugin Martin. Sino? parehas ng mga part namin. Pero when you won Mr. AAC 2019, anong mga opportunities ang binuksan nito for you? I became a model of the clothing line para sa EAC. Yun lang. Wow. Yun pala. Yun pala. At least may malaking door yung na-open. Di ba? Pero ngayon, after that, ano na yung mga pinagkakabalahan mo? Lalo ngayon, nag-pandemic tayo. Right now, nagfo-focus lang ako sa review ko kasi upcoming yung review ko board exams ko sa this incoming December. Yun lang. Tapos, I mostly do workouts lang just to keep me parang may ginagawa lang ako for everyday. Board exams lang? Board exams Anong lang? board exams yung For physical therapy. For physical for PT. therapy. Okay, good luck, Drex. Thank you. Yeah, pero maganda yung focus siya sa aral tsaka Yeah. workout lang. At least, meron kang dalawang bagay na talagang pinagtutuunan mo ng pansin. Pero speaking of working out, okay, because this is Rise Up Stronger, Mr. NCAA, we have to make sure that you're really fit and strong. Mukha naman, sa build mo pa lang. Okay, kaya gaya sa mga Miss NCAA namin last week, meron din kaming challenge para sa inyo. Yes, very exciting ito. Isa itong physical challenge. Bubunot si Martin Del Tinuro ko na, Rosario. Tinuro na natin. Huwag Tinuro. kayong magkakamali. Martin will choose a physical challenge from one of Okay. the bowls, from bowl number 1, and then a twist from bowl number 2. Oh. Okay. Sige, Marks, go. Bunot na tayo. So, ang gagawin mo, contestant si Drex, diba? Yeah. Ay mag-20 jumping jacks. with While, anong ginagawa niya dyan? while nagpapapogi. Naku, ano to? Normal day to kay Drex. Ayan, pero sige, Drex. Ready ka na sa challenge mo. 20 Ready na. jumping jacks habang forms sa camera. Yes. Dapat may pa-project ka dyan, ha? Drex, are you ready? Ready? Yes. Sige, punta ka muna dito sa harap natin para safe mo magawa yung jumping jacks natin. Drex, go ahead, perform your challenge. You know. Papogi. May pa-intro siya nung una. Diba? Start, middle, finish! Hanap naman yung finisher doon ni Drex. Thank you so much, Drex, for being so good. Palakpakan natin si Drex. Unang challenge pa lang yan at unang challenger pa lang yan. Pero sino kaya next candidate natin? It's time to meet him. Let's watch this. He was Mr. LPU third runner-up. He loves to read, watch series, and act. Please welcome our second and last candidate for today, 23-year-old Nick Polycarpio. Oh, there you go. Representing LPU, we got Nick Polycarpio right here in the studio. Welcome to Rise Up Stronger, Nick. How are you? I'm doing great. I feel nervousness. I feel happiness in one. But all in all, I'm happy I'm here. Ay, taray Q&A. Ready? May baon. Magandang bungan din oh, diba? Pero yung entrance ni Nick, parang shy muna siya at first. Pero Yeah. na nagpo-project na sa camera, parang bam. Oh. Pero ikaw naman, Nick, I know you've, joined pageants before sa school. Pero kamusta yung mga experience mo doon? Kwento mo naman yon yung pangapagsali mo. Bakit? Anong motivation mo nung una? Tsaka ano yung mga natutunan mo nung sumasali ka sa mga pageants? Actually, yung pagsali ko sa Mr. LPU ay parang somehow sapilitan siya since yung course ko ay international studies. So, hindi kami allowed sumali sa mga pageants within LPU. Pero back then, pumayag yung din namin for Bakit the hindi very kayo first allowed? time. Kasi parang masyado siyang, yung course namin, wala kami yung mga extracurricular activities. Ang mga extracurricular namin, yung mga quiz bees, mga ganyan, mga So, talaga essay academic stuff talaga. More leaning po dun talaga sa academic stuff.
Grabe. Strict ng LPU sa mga students. Pero siya yung parang, game changer nila. Game changer, Oo. yan. Pero alam mo, coming from the pageant world, I know the feeling na maging runner-up. Pero ikaw, how did you feel na almost mo nang makuha ang main title? Actually, it's all right for me kasi it opens a lot of opportunity. Saka yung tinitingnan ko naman doon lagi yung lesson na natutunan ko. And it helped me a lot since nagpo-practice ako ng Q&A. And eventually, nagamit ko rin yun sa pag-a-apply ko as a cabin crew eventually nung nakagraduate ako. Okay, so you're a flight attendant pala. A former flight attendant, I was part of company's retrenchment due to COVID-19 pandemic. Yes, Okay. of course. Nagbago Pero- talaga yung industry. Nagbago talaga. Pero at least meron kang mga napulot from that particular experience. Speaking of the, opportunities na nag-open up sa'yo, and of course, the experience that you gained there. Ano na yung mga pinagkakabalaan mo ngayon, nag-pandemic tayo? I'm sure meron ka nang, nakapag-move on ka na sa isa pang bagay na nagpo-focus ka ngayon. Ngayon, nagra-racket ako, nagtatry akong mag-audition sa mga casting, nakapag-try din ako ng, if familiar po, familiar kay yung mga BL series. Okay. And online selling din po ako para makahelp sa family ko. Oh, talaga. Oh, wow. Sasali ka sa BL series. Si Martin's movie changed the game for the BL series from way back, di ba? BL series. BL series, it's like an LGBT series, di ba? May ginawa ako dati, yung Born Beautiful. Born Beautiful. Yeah, pero hindi siya so- BLM, more parang nakafocus siya sa life ng transgender. Transgender. Yun. Magandang example kasi yun yung pinagpitahan noon ni Martin Delro. Pero maganda na siya yung magtatanong sa'yo, pero mamaya pa yun. Pero katulad ng ginawa ni Drex kanina, Nick, tetest namin yung fitness level mo. Ready ka ba dyan? Parang kinakabahan ka. Medyo, hindi pa nag-start, pinapawisan ka na. Nag-exercise ka ba? I do, pero hindi po ganun kadalas. Pero I know I'm healthy naman. Siguro hindi lang talaga physically Yan fit yung na. important health. Alam mong healthy ka. O sige, Marts. Okay, Bigyan mo na yung Nick, challenge ang niya. challenge mo today ay... Hirap. 20 squats. 20 20 squats. 20 squats while While? kumikembot. Kumikot. Hoy! Oh Teka my lang. God! So, kada squat, kumikemot ganon? Hirap nito. Sige, Nick. Proceed to our stage area. Okay. Nick, you need to perform 20 squats habang kumikemot. Are you ready? I'm ready. You may proceed to your challenge. Start now. Parang TikTok dance lang May variation na Iba sa taas, isa sa baba. Ay! Yeah. Ayan na. Finish day. Ay! Yan! Palakpakan natin si Nick. Sobrang cute niya naman. Grabe naman yun. Sige, akit ka ulit, Nick, din sa platform mo. Pero good job, Nick! Nilagay mo ng mga variation. Di natin in-expect. Kala natin habang nag-ano lang kumikembot. Pero sa kanya, iba-iba talaga. And importante, napasmile mo kami yung buong crew. Talaga. Ikaw, Mark, ano masasabi mo sa challenge yun? Magaling kasi parang in-enjoy niya lang eh. Yeah. Tama. Yun nga yung perfect word. In-enjoy In-enjoy lang niya. talaga ni Nick yung challenge na yun. So, relax ka muna dyan, Nick. Mamaya, meron ka pang isang challenge para sa atin dito sa Mr. NCAA. Pero alam mo, Martin, lagi kong nakikita sa IG si Martin Del Rosario na mahilig din siya mag-workout. Maganda siguro, i-challenge din natin si Martin Sige. Del Rosario. Okay, anong... Sige! Ako pipiling hindi madaya. Ito, rule Sige. number one. Rule number one. Ala, Dalawa yung dalawa yung challenge. Sit-ups! Sit-ups. Oh, here. Sit-ups, sige. 15 sit-ups. And Ano habang? habang while smiling, nalabas lahat ng ngipin. Ay, easy Ay, no? dali. Nakakata mo? Ang dali Buti na lang hindi naman. kumikembot na squats. Feeling ko yun yung mahirap na challenge Yun kanina yung eh. mahirap. Nakangiti. Okay, nakangiti. 15 Okay. sit-ups sa 15 nakangiti. sit-ups. Full smile with teeth. Okay. 3, 2, 1, go Martin D! 1,
Oh. Normal Pogi dito pa rin to. ni Martin eh. Oo. Normal dito kay Martin, oh. 5. Oh. Ito na. Wala, 6. Oh. 7. Oh, tamo? Nag-iibang may variations din yung ngiti ni Martin, ha? Parang beast mode lang siya. 10, 10. Oh, 5 na lang. 11, 11. Parang yung 12. charming ngayon. Tama, beast mode na siya. 13, 13. 2 more! 14, and Oh! Yes, that's Martin Del Rosario. Grabe yan, March. Oh, diba may nag-ano rin siya, nag-strike ka post din siya nung huli. Parang hindi yan, napagod ka ba? Medyo lang. Hindi ka napagod sa kakalinis ng floor namin. Thank you, by the way. Thank you for cleaning your floor. Pero March, thank you so much for being so. Sinampulan po ni Martin dito yung ating mga contestants. Pero tandaan natin, hindi mo isa-score yung sarili mo. Ano lang yan? For ano lang? Demonstration na kaya rin ng guest judge natin yung ginagawa ng candidates Oo. natin. And kayang-kaya. Oo. Kaya may karapatan siya mag-judge. And Martin's tough decision kung sino ang mag-advance sa Mr. Finals this weekend. Susunod na after the question and answer round sa pagbabalik ng Rise Up Stronger. Today, we begin the search for Mr. NCAA Season 96. Kada araw until Friday, 2 alumni from an NCAA school ang magtatapat to win a spot sa Grand Finals this weekend. At ang pipili ng winner today, ang ating aking katukayo pala na si Martin Del Rosario. He is still here inside the studio. Pero bago tayo sa pumunta sa ating Q&A round. Martin, narinig namin, nagsimula na daw yung lock-in taping niya sa Voltes 5. Nakita namin, may mga pa-preview na yan eh. Sa news, pinapakita kung gaano ka-high-tech yung set. Kamusta? Ano yung experience mo nung ma-encounter mo? Or dun kayo mag-i-interact sa napakaganda at saka napaka-high-tech na set ng Voltes 5? Sobrang proud ako naging part ako ng Voltes 5 kasi ang daming generations na yung na-influence na di ba pinalabas siya nung 80s, yung mom ko yung dad, naging fan din ng show. Tapos pinalabas siya ulit nung 90s, tapos ngayon ipapalabas ulit. Pero syempre, upgraded version ako, di ba lumabas na yung mga... Nakita ko na yung set, ang ganda, nakaka-proud talaga. And very honored to be part of the show. Actually, napaka-exciting talaga. Yes, talaga. Congratulations ulit sa break mo dyan. And while you're on break sa Voltes 5, judge muna ang ibibigay naming role sa'yo today. Your decision should be based on this criteria. Looks and confidence, 50%. Q&A performance, 50%. Ito na ang ating question and answer round. Let's call on candidate number 1. Formerly from Emilio Aguinaldo College, Drex, Laxon. Drex, welcome back to the stage here. At ang question mo manggagaling kay Martin. Drex, ang question mo ay, ano mas gugustuhin mo? Pinili ka pero hindi ikaw ang mahal? O mahal ka pero hindi ka pinili? At bakit? Ang hirap nung tanong na yan. Pero for me, syempre pipiliin ko yung mahal ko pero hindi na ako mahal. Simply because, kasi ayoko naman parang maging unfair dun sa naghahabol sa akin na hindi ko naman talaga siya gusto, tapos paaasahin ko lang siya. Okay lang ako mag-take ng risk dun sa mahal ko talaga, kahit hindi naman i-acknowledge, at least na ipapakita ko sa kanya. So at the end, wala akong mga what-ifs sa aking life, and wala akong regrets kasi I did my best. Ganda na sagot ni Drex! Thank you for that wonderful answer, Drex. Hold that pose for a moment so our judge can also take a moment to write down his score. Mag-post ka dyan. Posing na. Aura. There you go! Thank you so much, Drex, for answering such a, complex. Hindi naman complex, pero may konting Sabi mo difficulty. nga, madali yan lang eh. sagutin. Ano yung sagot mo, Hindi, hindi ko kaya sagutin yan. Hindi, feeling ko, same ako ng isasagot. Siyempre, mas gusto mo yung mahal mo. Kasi siyempre, yun yung bukal kang ipapakita yung love mo towards that person, right? O, yun. Pero pagkatapos si Drex, sasagot din. Let's call on our final candidate for today. Formerly from the Lyceum of the Philippines University, let's welcome back Nick Polycarpio. Martin, what's your question for Nick? Okay, here's your question. Kung sakaling aksidente mong makuha ang password sa cellphone ng girlfriend mo, i-check mo ba ang phone niya o hindi? Yung totoo. Wow.
Tricky. You know what, as a diplomacy graduate, we have studied law. I always believe on Data Privacy Act, not just as a partner of my partner, but also as a citizen of the Philippines, as an individual, na hindi ko kailangan pakialaman o hindi ko kailangan i-invade yung privacy ng isang tao. After all, she's my girlfriend. She's not mine. Hindi ko siya possession, hindi ko siya pag-aari. Nasa kanya yun. At hindi ko kailangan i-check yung social media account niya, kung ano man yung nakuha kong password niya, hindi niya rin kailangan i-check sa akin. Kasi I always believe na kapag may trust, love, and respect kayo sa isa't isa, mag-work ang relationship niyo. Thank you. Galing din. Oh, galing din. Oh, next level yung mga sagot natin dito sa Q&A, ah. True. Thank you, Nick. Pero hold that pogi pose for a moment so Martin can also take note of his score for you. Oh. Aura. Oh. Yan. Yan na Smile, daw, smile. aura. Oo, smile lang. Ikaw ba, Martin? Medyo I-check mo subtle yung, yung Ako? account ng nakuha mong password. Ako hindi. Kasi, on the spot to pero ako hindi. Kasi, yun nga, nabanggit niya na trust should be the foundation of any relationship. So, pag wala yung trust, kasi yun yung simula nun pag pinasok mo na yung account niya, ibig sabihin, may konting doubts ka dun sa girlfriend mo. And you don't wanna show that kasi doon magsisimula yung parang siguro downfall or at least yung mga trust issues magkakaroon kayo ng girlfriend nyo sa relationship. Pang Mr. NCAA nga naman si Martin. My gosh! Pero ikaw, Marts. Ako siguro, hindi na kailangan. Pwede ko naman sabihin sa kanya, okay lang bang makita yung phone? Kasi never naman naglalagay. Alam, usually, yung girlfriend mo, alam dapat yung password mo din. Alam, very open kayo sa isa't isa. Yun yung isa pang way of looking at it na Very tinatrust open. kita, may password tayo ng isa't isa. Kasi ganun yung trust nyo, very open kayo sa isa't isa. Wow. Okay, interesting answers and perspectives here. Anyway, bigyan muna natin ng time mag-decide yung katukayo ko na si Martin kung sino ating first daily winner dito sa Mr. NCAA na babalik on Saturday for the semifinals. Meanwhile, our chess tournament coverage for the Seniors Division Elimination Round begins when Rise Up Stronger NCAA Season 96 returns. My brother was the first one to join the sport. Tapos, while watching him, I fell in love with it. It looked really fun. Kaya, hinata ko po yung ate ko. So, parehas kaming nakasali sa sport. And, naging bonding na rin namin siya magkakapatid. Pinaka nagsimula sa amin is my brother. So, dahil kasi he experienced bullying in school, so my parents opt to naisali siya sa isang martial arts para he would know how to defend himself. Hindi naman siya yung bad pressure. I would say it's a good pressure. I want to make my parents and my family and my siblings proud. Siyempre, pinaghirapan din nila yung mga na-achieve nila throughout the college years. So, with the Latin honors and with consistent medalists sa mga NCAA, it became an inspiration and a motivation for me to follow in their footsteps, to make sure na whenever I go or compete, I make sure na I give my 100%. Pag sumali ang isa, usually sasali lahat. Wala namang comparison between us. More like, how well did you do in this game? Me and my siblings, we always try to encourage and we always had yung parang one mind, one heart. Lagi kaming solid. Kasi support sa isa't isa during training, outside training. We always stick with one another. Same lang with how I treat my siblings. If I think na it's better to improve on some stuff, I also tell them. Ganon din sila sa akin. Family din po talaga kami sa Binil. When I got recruited as to be a part of a varsity team sa Binil, it ignited something in me kasi meron akong team na nagsusupport sa akin. The NCAA is a very big and it's a very valuable part of my
of my taekwondo experience or my college experience. Kasi yun yung lagi naming pinaghahandaan. Kasi buong taon namin siya pinaghahandaan. Siya yung nagturo sa akin talaga na maging matatag, maging masipag, maging consistent sa lahat ng bagay, hindi lang sa training, dahil nadadala mo rin yun sa iba't ibang parte ng iyong buhay. Life after CSB, I immediately worked with the Korean Embassy. After working hours, I would usually go sa Korean Cultural Center. They have this taekwondo program din kasi for those interested in the sport and the culture. I would try to train with them or minsan mo backup din po as a assistant instructor doon. As much as possible, I tried to involve myself in the sport kahit natapos na ako from college. As an athlete po kasi, I guess, I learned how to depend on myself, to be, it made my character actually stronger. I guess that helped a lot with living in Korea. I actually came here alone. So, parang yung pagiging friendly, yung pagiging determined ko, how I try to live my life based on my principles. Basically, lahat yun makukuha mo yun sa sports. And I guess, yun yung mga na-carry ko kahit na tapos na po ako sa playing years ko. Our featured chess event today is the elimination round for the seniors division. Sino kaya sa mga pambato ng Lyceum of the Philippines University at San Sebastian College-Recoletos ang mag-advance sa next level? Here are Anton Rojas and Grandmaster Eugene Torre. Isang mainit na pagbati mga kapuso. Ngayong araw itutuloy natin ang ating Seniors Division Online Chess sa NCAA Season 96. Maraming salamat muli sa inyong pagtutok sa GTV. Ako po si Anton Rojas. Kasama pa rin si Grandmaster Eugene Torre. At GM Eugene, kahapon sinimulan na natin ang aksyon sa Collegiate Division. Medyo nag-overtime, buzzer beater nangyari doon sa laban ni Borromeo at Canio. Totoo yan, Anton. Yan na yung sinasabi at inuulit-ulit nating i-explain na ito ay talagang kailangan magaling magbalanse ang mga players ng kanilang paggamit ng time at paghanap ng mga good moves. Katulad ng kahapon, despite na winning na yung I think yung white or yung black, ang nangyari, bumagsak yung time, natalo pa. Grabe yung laban na yon sa pagitan ni Borromeo at Canio. Nanalo pa si Borromeo dahil nga naubusan ng oras si Canio. Yun po ang nangyari sa ating unang laban sa Seniors Division. So napaka-exciting, lesson learned, and rest assured, I'm sure yung mga tao, yung mga contestants natin, they will use that to their advantage in the coming matches. Lightchess.org pa rin ang battleground online ng ating mga contestants. And since we are still in the elimination round, 10 minutes pa rin po ang ating mga laban. So GM Eugene, because this is our second day in the Seniors Division, ano kaya ang ma-expect natin today? Talagang kakabahan tayo at maraming sorpresa. Kasi parang ang style na ito, parang yung Armageddon sa international chess, na kung saan yung matitira yung winner na. Wala nang tabla-tabla. May isang winner na lang. So yan yung Armageddon na ginagamit ng World Chess Federation para once and for all, mayroon lang winner. Alright, well, let's get to know the two student athletes na sasabak sa aksyon ngayong araw. It is Michael Luis Garcia ng San Sebastian at Adrian Basilgo ng LPU. Kikilalanin natin sila sa aming pagbabalik dito sa NCAA Season 96. We've met chess wizards Adrian Basilgo of the Lyceum of the Philippines University and Michael Luis Garcia from San Sebastian College-Recoletos. Ang kanilang exciting match susunod na dito lang sa Rise Up Stronger NCAA Season 96.
Nagpapatuloy ang aming coverage sa exciting chess match between NCAA seniors Adrian Basilgo of the Lyceum of the Philippines University and Michael Luis Garcia from San Sebastian College-Recoletos. Let's watch this. It is the second day of our seniors division dito pa rin sa elimination round of NCAA Season 96. Michael Luis Garcia takes on Adrian Basilgo. It is San Sebastian versus LPU for the right to advance to the round of 16. Maraming salamat muli mga kapuso sa pagtutok. Anton Rojas together with Grandmaster Eugene Torre and GM Eugene. Kilalalin na natin itong dalawang batang to. Oo, ano na natin, alam ko yung mga nanonood gusto na malaman. Tubong Oriental Mindoro, itong si Michael Luis Garcia. He started chess at the age of 9. Wesley So at Magnus Carlsen naman ang kanyang mga idol. So hindi na tayo nagugulat dyan because these guys are ruling the world of chess in the present. At ito namang si Adrian Basilgo, Cebu. Ang kanyang idol, Kim Steven Yap, GM Eugene. Oo, kasi I think taga dyan si Steven Yap. I think international master na yan si Kim Steven Yap. So I'm not surprised kasi siyempre malamang nagtuturo pa yan sa batang yan, si Steven Yap. That's why it's only natural na siya naging idol. Kaya naman, simulan na natin ang ating laban. It is our second match in the seniors division. Ayan na, GM Eugene. Nag-umpisa na. D4, Knight F6. Tingnan natin. Parang ano na naman ito Actually, ayun lang. Bakit naman D3? Parang hindi ko gusto yung D3, Anton. Kasi parang walang logic Usually yan, Bishop F4. Doon mo dinadala yung Bishop. Ilalabas mo na siya. Actually, nilalaro-laro ko nga yung variation na yan. Pero itong B3, parang hindi ko type at hindi ko rin i-recommend. Ano kaya ang plano ni Michael dyan sa D3? Na siguro kung nag-B3 man Anton, parang surprise na ayaw niya na ng masyado ng mga opening preparation. Minsan may ganun F3, parang dubious din yan. Kasi nawiwikan yung mga black squares Probably gusto niya lang mag-E4. But still, parang too much na itira niya yung F3. Yan, nag-D5. I don't know. Hindi naman pwede yung Queen B6 kasi may Knight A4, Pag-check sa F2, King E2. Kaya ano kaya ang gagawin? Pwede namang kahit na siguro kahit na castle lang pwede pa rin kasi lamang-lamang Bishop D4 kaya lang hindi nagde-develop ng pyesa pero kahit pa paano may point din kasi pin yung kabayo kaya lang yun ang problema merong move na knight ina-atake ngayon yung bishop. So tignan natin, kain-kain lang. Bakit kaya hindi na kinain na lang sana yung bishop Pwede na kasi ngayon hindi mo makain basta-basta yun dahil atakado yung knight. Anyway, mukhang maganda ang posisyon ng black sa opening. Gusto ko yung posisyon ng black. Oops, kumain. Naka one pawn. Okay, so klaro, lamang na ang rito, Anton. Lamang na ang black. Unang-una, one pawn up na siya. Hindi ba? So, klaro na yung lamang. And then siguro, kain-kain sabay Knight C6. Ayan. Kain-kain, Knight C6. Develop na. So, anong gagawin ngayon? 2 bishops pa. And then, 1 pawn up. Kung hindi mata-time pressure yung black, ano na ito, dapat panalo na. Ayan, so ano kaya ang gagawin? Inatake kasi hindi naman makaalis yung bishop, kainin na lang yung bishop na yan. Opposite bishop.
Para, hindi ako masyadong agreeable dyan na Anton. Kasi bakit pwede nang kainin yung... Minsan kasi yung opposite of colored bishop, may chance na makadraw. Kasi dito dapat padraw na lang yung habol. Although, wala nga rito, pabilisan dito eh. No, kaya nangyayari, parang walang nagdodraw. Mukhang ang style nitong si Garcia, yung larong park. Yung mga grupo-grupo na naglalaro sa park sa New York, yun ata ay estilo ni Garcia, yung mga hindi nakikita sa libro eh. Oo, yung siguro pabilisan na rin to. I'm sure mabibilis yung mga galaw nito kaya wala na masyadong pakialam sa positioning ng mga pyesa. Hindi na masyadong importante sa kanila. So, ilan na ba yung natitirang time ng dalawa ngayon? At the moment, well, actually si Basilgo, GM, mas konti yung kanyang oras kumpara kay Mark ha. So, but you mentioned na lamang yung black. So, tignan natin kung ano ang kanilang magiging diskarte when we return dito sa NCAA Season 96. The final result is up next. Kaya tutok lang dito sa Rise Up Stronger NCAA Season 96. Nagbabalik po ang NCAA Season 96 online chess tournament sa Seniors Division ngayong araw sa GTV. It is Michael Luis Garcia of San Sebastian versus Adrian Basilgo ng LPU. Very interesting matchup sa pagitan ng dalawang batang to. Si Basilgo, mas konti yung kanyang oras and maybe he was thinking kung ano ba ang plano ni Garcia dahil parang unorthodox GM Eugene yung estilo niya. Totoo ka dyan. Parang wala sa libro yung mga tirada niya. At mukhang dinadaan niya sa time. Hindi naman pwede na puro yung masyado kang mag-rely sa time, no? So kaya at this point, klarong lamang ang black sa posisyon. Ang kailangan na lang ng black, wag na siyang ma-time pressure na ikakatalo niya. So it's as if Basilgo is in a race against time. Habang naman si Garcia is continuing to surprise GM Eugene Torre with his moves. Ayun, na-double pawn pero may knight siya sa D5, at least meron siyang gano'n, no? Okay na rin yun para meron siyang pwesto sa D5. Okay? Knight D5 na dapat, pwesto. Although lamang na talaga ang ang black. Kasi pwede naman niyang kainin, tapos king takes, tapos knight E7, matatanggal na naman yung isang pawn. Pero siguro kaya siguro umatras. Pero problema naman ito, Anton, masyado ng passive yung posisyon ng ng white. May threaten na kasi yung E3, kaya persado yung king E2. Ngayon, pinoteksyonan lang. Meron pang knight D4 mamaya. Nako, check yung king. Ayan na, siguro gagawin na yan. Lulundag na. Ayan na, lumundag na nga. Yan na. Saan pupunta yan? Nako, mahirap na. May kain pa sa C2. Hindi naman madepensahan yan kasi may E3. Nako, talagang completely lost na yung position. Ang pag-asa na lang dito, Anton, ng white ay yung time. 2 minutes 48 na lang yung time ni Basilgo eh. Pero check na naman, GM. Ayun na lang. Pero marami-rami pa yan dahil pagkalamang ka na, madali mo na makita yung mga moves eh. Yun din ang... so hindi mo na kinakailangan masyado ng maraming time o pag-iisip. Kasi nga, sumisimple na lang yung posisyon eh. Katulad yan, 1 piece up na, 2 pawns up, pero itutuloy pa rin yan malamang kasi dahil nga sa format, Anton, na pwede kang manalo sa time. At lamang din siya sa oras. Pero gaya ng sinabi mo, GM, mukhang nakikita na ni Basilgo yung mga moves na kailangan niya gawin para tapusin ang laban. Ayan, tapos na talaga ito. Queen na, sobra-sobra na lamang.
magkakalamang na siya ng tore at kabayo. O pwede ba lalamang na siya ng Eugene at kabayo? Nako, Biro lang. pag may Eugene, mahirap talunin yan. Yung park style ni Garcia, hindi ata recommendable dito sa NCAA online chess Oo. Kasi ang style niya, Anton, parang parating dadaanin sa time and all that. Hindi pwede yon. Kailangan pareho. Kinain pa yung kinain pa yung rook. Pwede naman mag-queen na agad. Grabe na yung lamang. Anyway, going to the same result din naman. I think mamamati na ito in few moves. Kasi meron ng pawn na tutulong para mamatyas na yung white. Pupush na lang yung pawn tapos mati na ng rook and knight. Yung rook and knight lang pwede nang matiin yung king. Ayan. So F3. F3 lang sabay ayan. Hindi na nga kailangan mag-queen Anton. I-check na lang ng rook, tapos sabay knight move, sabay mate. So, check. Pwede pa palang mag-queen. Rook move muna, rook G2, tapos pwede rin queen. Mate in 2 moves. Pwede rin knight, tapos mate in 2 moves. Many ways para mamate in 2 moves. Wala nang mapuntahan yung king. Magpapamati na itong white. Baka sakali, pagtira ng block ng move na ito, pagtira ng white, baka mawala yung internet. Yun lang. Well, thankfully, wala pa naman tayo nakikitang ganon sa ating coverage. Pero eto na nga. The queen is saved and the king is caught. Tagumpay si Adrian Basilgo kontra kay Michael Garcia. So GM Eugene, very different yung mga kaganapan today as compared to what we saw yesterday kung saan talagang sumagad yung oras ng ating dalawang student athletes. Dito naman, tagumpay si Basilgo sa labang ito. Oo, kontrolado ni Basilgo yung kanyang time. So, yun ang importante. Control mo yung posisyon na lamang-lamang ka, tapos huwag kang tatagilid masyado sa time. So, Adrian Basilgo of LPU will advance to the round of 16, eliminating Michael Garcia of San Sebastian. GM Eugene, I know it's been another exciting day of chess, pero meron kang final message para sa lahat ng mga manonood natin today. Oo, Anton, chess, alam mo, chess is like life. Let us keep on promoting and protecting our mental, physical, and pinaka-importante sa lahat, Anton, yung ating spiritual kings. So yung tatlong yan, i-promote natin parate para ang mga moves natin hindi lang maganda sa chessboard, pero maganda din lalong-lalo na sa ating buhay. Yan ang ating lesson today from none other than the living legend, the Grandmaster Eugene Torre. I'm Anton Rojas. We will see you all again tomorrow for the continuation of our online chess tournament dito sa NCAA Season 96. Congratulations to Adrian Basilgo of the Lyceum of the Philippines University dahil pasok ka na sa round of 16 ng ating virtual chess tournament. At makikilala na rin natin ang ating first daily winner ng Mr. NCAA sa pagbabalik ng Rise Up Stronger NCAA Season 96. We would like to thank our guest judge, Martin Del Rosario. Nag-enjoy ka ba sa inyong pagdalaw sa amin dito sa Rise Up Stronger? Sobrang nag-enjoy and thank you guys for having me here. Yay, thank you for being here. Thank you, Martin. Pero saan ka ba namin pwedeng abangan? Saan ka namin pwedeng i-follow? Ano yung mga social media accounts mo? Mga kapuso, abangan ninyo ako sa Voltes 5 Legacy. Ako dun si Prince Zardos. Abangan niyo po yan next year na. And of course, follow niyo ako sa aking mga social media accounts. My Instagram account, Martin Miguel M. Del Rosario. Facebook account, Martin Del Rosario. And Twitter account, Martin D. Rosario.
There you go, our guest judge today, Martin Del Rosario. Thank you so much again for being here on the show. And we would also like to thank our candidates for today. Talagang pinahirapan po si Martin. Unang araw pa lang natin, Mr. NCAA, hirap na yung judge natin. Si Drex, Laxon, at saka si Nick Polycarpio. Isa sa inyo ang babalik sa Sabado for our semifinals. So good luck to the both of you. All right, Martin, please do the honors. Announce our first Mr. NCAA of the day. Okay. Panalo. Okay, yung winner today, napili ko. Actually, ang hirap na hirapan ako kasi they both look good and parehas silang nasagot yung questions ng magandang-maganda. So, itong winner na to, dahil siguro nagpakita siya na mas confident siya. So, ang winner natin ay si Drex Anthony Laxon. Wow! Palakpakan natin, Drex! Coming from Emilio Aguinaldo College, congratulations to Drex. Again, mag-a-advance po siya sa ating semifinals. We will see you on Saturday. Back here on the show, of course. Thank you so much for being a good sport as well to Nick Polycarpio. Bukas, panibagong set of candidates na naman ang ating makikilala. So join us again tomorrow. This has been Sophia Senoron. And I'm Martin Javier. You guys are watching Rise Up Stronger NCAA Season 96. This is Rise Up and Win promo. Sagutin at manalo. Sa ang upcoming show sa GMA, lalabas si Martin Del Rosario bilang Prince Zardos ng Bosanian Empire. Send your answer to www.gmanetwork.com/NCAA. Rise up and win! And follow the instructions. Dalawa sa inyo ang mananalo, isang makakatanggap ng GMA Afford-a-Box, isa ng GMA Now. Follow and visit NCAA Philippines on Facebook daily for the announcement of winners. Just answer to win. Sali na sa Rise Up and Win promo. This is our year. This is our season. Ang puso mo, ang number one reason. Season days, season future. Passion together, we rise up stronger. This is our year. This is our season. Ang puso mo, ang number one reason. Season days, season future. We rise up stronger, stronger together. Kahit lahit, kahit natungin. Kabayan tayo na ito'y kaya natong hihit. Kahit lahit, kahit natungin. Kabayan tayo na ito'y kaya natong hihit. This is our year, this is our season.